Hello, what's up? Welcome back to our corner and this is Ali para sa isa na naman nating episode ng Tagalog Hacks. At sa video natin na to, i-cover natin ang buong process ng pag-install ng laro sa ating jailbroken PS4. Sisimulan natin sa pag-extract, pag-prepare ng mga FPKGs, anong mga kailangan natin i-consider. Ia-address natin yung mga basic na tanong pagdating sa pag-install ng mga games at pag-fix ng mga common issues. At bago natin simulan na, sagutin na rin natin yung mga request na humihingi sa atin ng mga links ng mga FPKG. Well, unfortunately, hindi natin pwedeng gawin yan. That is against the YouTube policy. Ang magagawa lang natin is ituro kung ano ang pwede nyong gawin matapos nyong makuha yung mga FPKGs. So, simulan muna natin ngayon sa pag-extract. Then mamaya, ipe-prepare din natin yung hard drive na gagamitin natin para sa PS4. By the way, mamaya ipapakita rin natin ang dalawang paraan para gumamit ng external hard drive sa ating PS4. Okay, so naka-prepare na ako dito ng ilang files at susubukan natin i-extract. Pwede tayong gumamit ng 7-zip or WinRAR. Pareho lang sila ng function, kahit ano sa dalawa pwede mong gamitin. It's just that WinRAR kasama na siya sa mga basic applications pag nag-install ka ng Windows. So kahit hindi ka na mag-install ng 7-zip, most probably may WinRAR na sa PC mo. So pag mag-e-extract tayo ng multiple files, hindi na natin kailangan i-extract lahat. For example, itong file na to. Meron siyang 7 parts. Ang kailangan lang natin i-extract is yung part 1. Actually, pwede kang magsimula sa kahit anong part, pero mas advisable na rin na magsimula na rin tayo sa first part. So highlight mo lang yung first part, right-click, then extract. Kung gusto niyo naman gumamit ng 7-zip, pwede rin. So gumamit tayo ng 7-zip ngayon. Highlight mo lang yung 7-zip, then extract here. So lahat ng mga parts na to, magme-merge na siya into one FPKG, which is this one. Ngayon, hintayin na lang muna natin siya matapos ma-extract. After ma-extract, pwede na natin i-delete yung mga RAR files. So actually, na-extract ko na rin itong dalawa. So isama na natin sila. Then, may ilang mga RAR files na pag na-extract mo, meron pang mga RAR files uli. Subukan natin ito. Then if ever naghingi ng password, yung mga password normally nasa mga links din sila. So if ever maghahanap tayo ng mga links, make sure na aware tayo sa mga kiniklik natin kung ano yung base game, ano yung update, ano yung mga DLC, make sure na dapat pare-pareho sila ng region. Mamaya i-address natin sila paano ma-check yung mga region ng bawat FPKG. Then after extraction, makikita natin meron na naman uling RAR file. So sa mga gantong pagkakataon, wala talaga tayong magagawa kundi e-extract uli sila. So right-click uli, then extract here. And huwag kayong mag-alala, last na yan. So far, wala naman akong na-encounter na files na after the second extraction, meron pa uling RAR files. Then same thing, after ma-extract, let us go ahead at i-delete na rin yung mga hindi kailangan na files. Iwanan lang natin yung mismong FPKG. Ngayon, pinagsama-sama ko na yung mga na-prepare natin na FPKG. The next thing na kailangan natin gawin is make sure na meron tayong lahat ng kailangan para mapagana yung FPKG. Ano ba yung mga kailangan natin? Unang-una is yung base game, then the update at yung backport. Normally, yung base at yung update lang ang kailangan. Then may mga old games na na-release na hindi na rin kailangan ng update. Pero just to be sure, pumili na rin tayo ng update and normally nasa mga update na rin yung backport. At pagpipili tayo ng update, isang update lang ang kailangan natin. Say for example, sa link na nakuha natin, maraming mga available na updates. From 1.01 to 16 and so on and so forth. Hindi mo na kailangang i-download lahat. Kailangan lang natin pumili ng isa. Hindi mo na rin kailangang i-download yung latest. Isa lang yung kailangan natin. It's just that it's advisable to get the latest version or to get the latest update. Kasi normally, ayun yung pinakakompleto. Pero if ever man randomly lang tayo nakapili ng update, enough na yon. Then if ever man na gusto nating mag-install ng later update on the same version, kailangan lang natin i-install mismo yung update lang, hindi na natin kailangan i-install uli yung base game. So say for example, naglalaro tayo ng Last of Us update version 3.0. Then biglang may lumabas na update version 4.0. So kunin lang natin yung latest update, then make sure na yung region is kagaya nung base game natin, then for sure gagana na yon.
Ngayon, paano naman natin makita yung region? Dito, kailangan natin ng application na PS4 PKG Viewer. So, makikita nyo yung link sa description natin, i-download nyo lang yon. Hindi nyo na kailangan i-install yon. Then, buksan nyo lang, then pwede nyo i-drag and drop yung application doon. Or pwede mo rin ilagay yung PS4 PKG Viewer as default application pag magbubukas ka ng FPKG. So, say for example, itong subukan nating Octopath Traveler na to. Makikita natin sa app version 1.0 at yung content ID niya is CUSA 36274. So, if ever maghahanap tayo ng update para sa kanya, make sure na yung kanyang content ID will match the content ID of our base game. Malalaman naman natin na base game yun, normally makikita nyo siya sa file name. Pag may nakalagay na 100 sa file name, ayan yung base game kasi wala namang 1.00 na update. Ang update normally is 1.01 or 1.02. So kagayang itong file na to, ito yung update natin, 1.02. And normally, nasa update na rin yung backport. So kailangan lang dito is aware tayo sa mga kiniklik natin. Huwag tayong mag-click randomly then magtatanong kung ano ba yung naklik natin kasi nakakatanggap tayo ng ganong message. So hindi naman natin sa ulado lahat ng mga links. Ikaw ang makakaalam ng mga kiniklik mo. Just make sure na alam mo lang yung ginagawa mo. So para sa game na to, gagana na to. The base game and the update. And normally nandito na rin yung backport. Same goes sa isa pa nating game na The Legend of Legacy. Ito yung base game natin. Then ito yung update natin 1.03. Makikita natin na may backport na rin. Then the next thing na pwede pa natin gawin is i-arrange yung file name nila para yung base game na sa taas, pangalawa yung backport. Then if ever may mga DLC, after na yun ang update. Magandang ma-arrange natin sila para pag mag-i-install tayo, ang kailangan na lang natin gawin is install all at naka-arrange na kagad sila para ma-install in proper order. Though hindi naman talaga required na i-install in proper order, magsimula ka sa base game then update. Pero magandang way yon para makaiwas tayo sa mga issues sa pag-install ng mga game. So mapapansin natin yung ilang mga games natin is walang update. Ito kasi yung mga games na hindi na kailangan ng update. So paano ba natin malalaman na hindi na kailangan ng update? I-check nyo na lang yung release date nila. Normally pag old games na sila, hindi na sila kailangan ng update. At minsan kasi yung update, nag-occupy din ng space. So if ever gusto mo makatipid, kahit hindi mo na isama yung update, just make sure na mga lumang games na sila, like 2020 or older. Then may ilan naman mga base game na kasama na rin kagad yung update. Say for example, itong East 7 natin or East 8 natin. Ito yung base game natin pero makikita mo may update na rin siya na 1.02. Ito yung sinasabi natin na kailangang aware tayo sa mga kiniklik natin. Magbasa muna tayo. Normally may mga notes yan. If ever nakita mo na yung base game may kasama ng update, check mo rin pagkasama na dyan yung backport na kailangan mo, then go for it. Then sa pagpalit ng file name, just make sure lang na nasa taas yung base game. Sumunod yung update para madali din natin silang ma-recognize. Kasi mahirap kasi na hindi natin binago yung file name, wala tayong idea kung ano yon. At least aware din tayo sa mga ini-install natin. So ready na yung mga FPKGs natin, naka-arrange na sila. Kompleto na sila para mapagana natin sila. I-prepare naman natin ngayon yung external hard drive na gagamitin natin. Para sa external hard drive, kailangan naman naka-format sila sa EXFAT. So right-click nyo lang yung drive, then click yung properties. Then sa file system makikita natin yung format nila. Pwede tayong gumamit ng FAT32, pwede rin EXFAT. Pero since yung FAT32 limited lang siya sa 4GB single file, so hindi tayo pwede maglagay doon ng isang file na mas mataas sa 4GB. So it's highly advisable na gumamit na tayo ng EXFAT. If ever naman may external hard drive tayo na NTFS yung format, right-click lang natin, then format, then sa file system, piliin natin yung EXFAT. Then check natin yung quick format, then start. Siguraduhin lang natin na wala na tayong files doon sa hard drive na yon, kasi pag nag-format tayo, wipe out yung laman ng hard drive. Then pag okay na yung hard drive natin, i-transfer na natin yung games sa root ng hard drive. So para madali, i-drag and drop nyo lang yung games sa mismong root. Hindi sa kahit anong folder, dapat sa mismong root. Dito mismo natin siya sa drive niya bibitawan. Then hintayin na lang natin ito matapos. I-insert lang natin yung hard drive sa PS4. Then activate the jailbreak.
Then punta tayo sa Gold Hen, debug settings, package installer, at makikita na natin yung mga FPKGs sa ating hard drive. Now if ever na-arrange na natin sila sa tamang order, hindi na natin sila kailangan piliin isa-isa, pwede na lang tayo mag-install all. Ngayon if ever na hindi nababasa yung mga games, i-check nyo muna yung USB port nyo, try nyo mag-transfer ng kahit anong file sa USB port kung magta-transfer. Then if ever nare-recognize yung hard drive, check nyo kung nasaan nakalagay yung mga games. Baka nailagay nyo sila sa loob ng kahit anong folders. Dapat nasa may root lang sila. Then if ever good na lahat, then click nyo lang yung install all. Then after installation, pwede na nating subukan yung mga game. Para i-check, highlight nyo lang din option, then information. Lalabas dito yung details ng game. Sa version, makikita natin kung nasama rin ba ma-install yung update. If ever nag-install ka ng update at nakita mo dito 1.00 lang, that means na yung update na nilagay mo or sinama mo hindi compatible doon sa base game na nilagay mo. Again, kailangan natin siguraduhin na pare-pareho ang region ng mga FPKG na ilalagay natin. Then if ever naman nakakita kayo sa icon na mayroong cross doon sa may start, ibig sabihin hindi kompleto yung pag-install. I-delete nyo lang yon, then install nyo lang uli. If ever napansin nyo na lahat ng ini-install nyo is ganun ang kaso, ibig sabihin sira yung hard drive na ginagamit nyo. Either gamit lang kayo ng ibang hard drive or i-transfer nyo na lang direkta mula sa PC. So if ever gusto nyo mag-transfer directly mula sa PC, mag-iiwan na lang ako ng link sa description natin kung paano mag-install ng game directly sa PC. Now if ever naman na nag-launch kayo ng game at biglang may error code, kadalasan yan is hindi nakasama yung update. So check nyo lang ulit sa information. Then check, mapapansin natin ito na 1.00 lang dahil isa to sa mga game na nilagay natin na hindi natin sinamahan ng update dahil ito is lumang game na. Para sa mga recent games, para gumana sila, kailangan nila ng update at ng backport. So ganito ang paraan para makapag-install tayo ng game gamit ang external hard drive. O yung nabanggit natin kanina na magpapakita ako ng dalawang method kung paano gumamit ng external hard drive. Meron tayong tinatawag na method na extended hard drive. Papumunta tayo sa my devices, then USB storage, pwede tayo dito mag-format ng extended hard drive. Pero mag-ingat tayo kasi pag nag-format tayo ng drive sa extended hard drive, mawawala lahat ng content nito at babasahin na lang siya sa PS4. May natanggap kasi tayo na tanong na every time daw na naglalagay siya ng game sa external hard drive at nilalagay niya sa PS4, nagfo-format ito dahil fino-format niya sa extended hard drive. Ngayon, if ever external hard drive yung gagamitin natin, after natin ma-prepare yung mga games, dumiretso na tayo sa Gold Hen, debug settings, and package installer. If ever naman ang gagamitin natin is extended hard drive, yung hard drive na ifo-format natin, magiging extension siya ng hard drive ng PS4. Meaning yung hard drive na yon hindi na natin siya magagamit unless sa PS4 na lang. So if ever na gumagamit ka ng extended hard drive, makikita nyo siya dito. Ang kinagandahan sa paggamit ng extended hard drive, say for example, meron kang dalawang jailbroken na PS4. So gusto mong laruin yung mga games mo sa isang PS4 sa kabilang PS4. Ngayon pag gumagamit ka ng extended hard drive, pwede mong i-transfer yung mga games mo sa extended hard drive. Magagawa mo yan dito. Punta ka sa system storage, then application. Highlight mo yung game. Then pag naka-extended hard drive ka, mayroon ka pang makikitang option dito na move. Ang gagawin nun is ililipat niya yung games sa extended hard drive. Ngayon if ever naka-extended hard drive ka, pwede mong ilipat yung extended hard drive mo papunta sa ibang PS4 na jailbreak at magagamit mo dun yung mga laro. Pero hindi siya gagana maliban lang pag naka-jailbreak ang unit. Pag sinalpak mo siya sa hindi jailbreak, nakalock lang yung mga games at hindi sila ma-unlock hanggat hindi mo na-activate ang jailbreak. Pero ano ba ang mas maganda? External or extended? Mas convenient gamitin ang extended hard drive kasi plug and play lang sila. Pero ang risk sa extended hard drive, pag nagkaroon ng brownout o natanggal yung hard drive nang hindi dumadaan sa safety remove, possible makorrupt yung hard drive. Maliit lang naman yung chance na mawala yung mga games, pero may chance na makorrupt at mawala lahat ng mga games. Mas hassle gumamit ng external hard drive, pero mas safe yung mga games mo. Ngayon meron din tayong ginagamit na up to USB.
para yung mga games mo matransfer mo sa hard drive, pero medyo hassle siya gamitin. Since kailangan mo i-process yung bawat laro para magamit siya as up to USB. Hindi siya kagaya ng mga external hard drive natin sa PS3 na pag yung games na sa external hard drive lang, plug and play lang sila. Though it's still something na pwede mo i-consider sa paggamit, depende sa kung paano mo gamitin ang PS4 mo. Pero medyo mahaba ang process niya, so it will require a different tutorial para sa guide na yon. Asahan nyo na rin na gagawa tayo yan para dito. At bago natin tapusin ang video, isa lamang disclosure na hindi natin to ginagawa para suportahan ang jailbreak. Personally, mas gusto ko pa rin maglaro sa updated PS4 ko. Ginagawa lang natin to for information at para tulungan yung mga gamers natin na ang way lang nila para maglaro is through jailbreak PS4. Pero gaya din ng nasasabi natin sa iba nating video, pwede pa rin tayong mag-support sa community by sharing the good news sa mga games natin. If ever nagustuhan nyo yung game, ishare nyo yan sa mga kapwa gamers nyo. Kahit hindi kayo yung nakabili ng laro, possibly naman na may bumili ng game dahil sa mga good feedbacks na narinig nila mula sa inyo. This is one way to support the games na nagustuhan nyo. So hanggang dito na lang, if ever may mga questions pa kayo, ishare nyo lang sa comment section natin at panigurado, i-check natin yan. Ito ulit si Ali at kita-kits ulit sa susunod natin Tagalog Hacks video. Bye-bye!